ito ang gawin natin kasi ito ay pinlano ng Diyos para sa inyo. Okay, yun ang isipin nyo unang-una. Ito ay pinlano ng Diyos para sa atin. Kaya dapat natin alagaan at bigyan ng katuturan. Okay. So, nakita na ninyo yung communication na gusto natin kinig sa pagkakalita. Okay. Once na na-practice na ninyo ang gano'n, wala na kayong hirap. Kasi alam ninyo. Kahit yung tumutulo, yung dugo sa ulo nyo, kung alam ninyo, maklik. Okay? Makalang ating pamilya. We put them in the pedestal. My dear young women, okay? We put our husband in the pedestal, just as Jesus Christ is the head of the church, the husband is the head of the family. Tandaan ninyo yun lang. Ha? Ay, yun lang. Ha? Na talagang bibigyan natin ang patuturan ng kanilang pagiging head. Huwag kayong magnanag sa kanila. In loving, there is no communication. Wala. Because, iba't-iba na yun eh. Diba? Halo-halo lang sinasali natin. Hindi na nanggagaling sa puso, nanggagaling sa isip na nakakalimutan lang. Okay. So, sa effective communication, you have to choose